Yun yung part 2 to part 2. Ito ngayon yung walking ni nanay. Titignan ko kung makaka-step siya. So check ko lang kung malakas na yung kanyang lower limb. Right? Kahit konti lang na ya. Ha? Hawakan mo ka na eh. Hawakan mo ka. Sige. Lakad ako dito. Step. Ha? Sige. Step. Up. Mana? Yan kaya? Kapag ulit. Tama na. Sige. Huwag po na. Po na. Ayan. Sige. Gawin tayo. Itong upuan. Hawakan mo. Tayo ka. Okay. Yan. Ayan na. So itong upuan ito, bakit ha? Sige, kumusta mo bumili? Hindi ba rin? Okay. Tulak mo. Ano tulak? Tulak mo na. Tulak mo. Okay, step pa, step. Step pa. Ganda lang, sige. Isa pa. Yan. Tulak. Step. Hop. Okay. Ganda yung katuan mo. Yan. So, ka na. Next step pa na rin. Sige pa. Siyempre ha. Sige. Step. Hop. Hop. Okay. Makabalik ka ba? Balik ka. Balik. Sige. Wala lang. Sige. Balik. Sige pa. Backward. Sige, backward. Umupo. Diretso mo na. Diretso ka naman. Diretso. Okay. Hingin manalim. Okay. Okay, isa pa. Kaya pa ba? Isa pa, kaya pa? Sige, tulak. Step. Sige. Tulak ko rin. Step. Okay. Balik na. Ayan. Okay, step. Backward. Okay, balik. Okay. Ayan, balik. Okay. Tapos na, ay, dandang ka. Isa pa, kaya pa isa? Tama na. Kaya pa? Isa pa. Baka isa pa. Kaya pa. Guys, isa pa raw! Nanay, naglalakad na ito ha! Ang ganda bonus ko na ito ha. Sige, ito naman na. Kaya na, pastora, panoorin mo ito. Ayan, nanay, naglalakad na oh. Oo, sige, ginay. Good. Tulak. Good. Ba? Dati hindi mo nagawa ito, no? Dati hindi mo gagawa, no? Ay, siyempre. Yan po, kasi mag-kepuan eh. Paano kung magagawa mo mag-isa? Oo, di sa mag-kepuan, nagawa mo na ha? Uy! Tama sabi mo? Ayan, salamat po. Nakalakad na, sabi mo, thank you. So ito po yung walking therapy na first time na naglakad. Ayan. Naglalakad na si nanay. Uy, naglalakad na sa akin. Naglalakad na. Sumakit ha? Oo na, oo. Katawa mo. Sige, tayo ka, tayo. Katawa mo si Sel. Para matuwa sa akin. Yan, tutuwa ito sa akin eh. Sige, tulak mo na. Sige, sabali, tulak mo na eh. Tulak mo, nanalang ha, step. Kaya pa ba? Sige, step mo. Yan, ang therapy talaga. Sige. Yung upo mo bakal, nakakatulong yung bakal eh. O, sige na. O, balik ko rin ay. Ganda lang ha. Balik. Hatak. Pull. Hatak pull ha. Sige. Sige, ako makalali ako. Yan. Kepin pa. Pwede tayo kay Lord eh. Oh, uy, nakaapat ka na ha. Guys, nakaapat kami. Yan ha. Pahinuoran nila mamaya ito. Sukat ko muna to. Ha? Mamaya yung massage ko naman. So,